Sa bagong labas na quarantine guidelines sa National IATF, extended hanggang September 30 ang mga kasalukuyang quarantine status sa 7 probinsya ng Central Luzon. Mananatili sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ ang mga lalawigan ng Bataan at Bulacan. Sa September 6 COVID data ng DOH Central Luzon, 2,585 ang aktibong kaso sa Bataan. 7,807 naman ang active cases sa Bulacan. Ang Tarlac na may 1,827 active cases ay nakapailalim pa rin sa General Community Quarantine. Iiral naman ang pinakamaluwag na quarantine protocol sa mga dalawigan ng Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Aurora. Ang Pampanga pumalo na sa 3,518 na active cases batay sa datos ng DOH. Pero sa September 6 report ng Provincial Epidemiology and Surveillance Unit, 5,561 na aktibong kaso ng COVID-19 sa dalawigan. Pero sa kabila ng katakot-takot na bilang, MGCQ pa rin ang iiral sa probinsya. Ito'y upang hindi umanulubos ang masakripisyo, ekonomiya at makapagpatuloy sa trabaho ang ilan sa ating mga kababayan. Ang Nueva Ecija naman ay mayroong ng 1,658 na binabantayang aktibong kaso ng COVID-19. 850 ang sa Zambales at 80 ang sa Aurora. Sa 19,642 active COVID cases sa buong rehiyon, 93.24% o 18,315 ang klasifikadong may mild conditions. 540 ang asymptomatic, 515 ang moderate, 228 ang severe, at 44 ang critical. Base sa report ng National IATF, pasok ang Bulacan sa top 5 areas sa bansa na may mataas na itatalang bagong kaso ng COVID-19. The top 5 regions contributing to the new cases being reported are the National Capital Region, Regions 4A, 3, 1, and 7. The top 5 areas contributing to the new cases are Cavite, Laguna, Rizal, Quezon City, and Bulacan. Pangatlo rin ang Central Luzon sa mga rehiyon sa buong Pilipinas na may mataas na kaso ng coronavirus disease. Nangunang NCR na sinundan ng Region 4A. Kasama sa Reniel Pawid, JM De Jesus, CLTV News.